mukhang matawid mo eh. You a take off the eyes off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off me eyes off of every girl. Your fashion up, that designer, broke every man's heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor, you turn me on more. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl, inna the place. Make every man a line up inna the race. She don't know. Come baby, step up to me. Tonight you want me, come here face it. Me and me entourage in ya heavy, but so far the girl them fi come on to me. Love how you move, girl, me love how you flex. Wonder if me woulda love how you sex. Come baby, step up to me. Cause tonight you want me, come out face it. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. She don't know. Yan ay patungo. Hey, I'm so cool.
Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat. At kasama niyo na naman ang pinaka-pinakaganda pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Halo sa inyo lahat. At syempre nakita niyo naman ang ating timer. Pasko na. Syempre, ayan, nakikita niyo ang Christmas tree. Sa tabi ko, puno-puno ng gifts. Nakaisip na ba kayo ng mga regalo sa buhay? Kaya naman, ilang days to go na lang, isang buwan na lang, ay Pasko na. Ayan. At syempre, ayan, halo-halo sa ating national sellers na sina Christian Joyce, Sarati, Jan, Gadita, halo-halo Sister Ray, Omar Zacarias, at syempre ang ating Tesh, Jotwani, sa Gonzalo, Erwin Hernandez, Santos, Nova. Halo sa inyo lahat. Thank you sa inyo mga pagkato. Kaya, ay, goodness, yung dami Tesh. Sabi na aming design master. Ayan. Okay, guys. So, kaya naman nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambahan sa tinahali. Ang nag-iisang The Almasal Club. Kaya naman makakasama pa rin natin ang ating guwapong Kenkoy Rupi. Hello kay Samir Mansinilla. Sabi niya, mag-exchange Gift tayo online. Mahina yung boses ko, DJ Ani. Malakas po ang bago. Ay, hello. Manila. Halo, Mr. E. Hi, Mr. E. Ipakilala mo na ang iyong kasama, Rupi. At hello. Ang makakasama natin na makulit na Cutie Pat Cutie. Grabe yun. Akala ko Halloween pa rin. Ayan, halo kay Ma'am Sheree. Halo, Ma'am Sheree. Hindi nanonood siya. And sabi ni Sheree, halo guys, magandang tanghali sa inyo dyan. And syempre magandang tanghali sa inyo dyan, Mr. Ray. Ayan, person na si Samir, si Clara Baldo, si Lordan, paano to? Innova, and si Erwin Santos. Ayan, halo, and good day kay Ashel Santino. Ayan. And kay Mr. E, halo, Mr. E. And kay Jana Gabiga. Ayan. Ayan, sabi ni Erwin. Hello, Kuya Ruby. Hello din sa'yo. Ayan, Erwin. so guys, Monday ngayon dahil... Yes. Ang hina daw ng boses. Ano? Bakit daw Last gano'n? week, Nino. walang nakakuha ng ating pot money. Oh. Promise, parang walang mic. Baka hindi mo naka-on to. Ito. Naka-on. Okay na ba? Narinig mo ba? Baka nag-lose. Nag-lose. Ha? I miss you all, guys. Hello? Hello. Yan! Ayan, please comment guys kung naririnig niyo na ba kami ng maayos. Ayan, hello! Hila-hila. Ulitin natin! Okay na ba? Take 2! Halo, Madrid Nation! Sabay kayo! Ayan. Ayan, so, ayan kay Kimpi daw wala. Yung akin wala, ang hina daw. Okay na ba? Mayos na. Maayos na, okay na ba? Naririnig niyo na ba kami na maayos? Okay. Okay. So, yan. So, last week walang nakakuha ng aming pot Hotdog. money. So, ngayong Monday, magkano na siya? Magkano na yung pot money? Ang pot money natin ay nagkakahalaga na ng 300 pesos. Yan. So, ang highest pot money natin is 330 pesos, which is nakuha ni Mr. AJ and ni Alex Gaviola. So, Yes. sino Ang naman ating kaya ang makakakuha ng ating 300 pesos? Yes, Pot pesos. money. Ano ang ating Pesos. number one rule, guys? Yes, ang number one rule ay Ay, kailangan nyo Two balloons rule. yes, 2 balloons lang ang pwede niyong paputukin guys sa ating hangman para makuha ang
300 pesos na pot money. Ayan, sabi ni Mr. Ray, dinig na po, pabati ulit. Ayan, alo, Ma'am Sheree. And syempre dyan sa Davao branch. Yes, sabi ni The Lord. fearless. Hindi nakanood. Sa busy at tagal So ko- ayan guys, pag-comment na kayo ng ready. And syempre don't forget, dahil Monday ngayon ay mag-heart react na kayo and like react. And syempre i-share nyo na rin ang aming At saka, bago live tayo today. mag-umpisa, mag-send kayo ng selfie nyo sa amin na Yes. naka-like kung kayo ay Team Ruby. Or Dahil Team Kimpy. kasi kaya kami nagpapasend ng picture kasi may meron tayong Iba pa yung mangyayari. price. May yes. mangyayari din tayong prizes at may mangyayari tayo ng Oo. labanan ng Team Ruby And Team Kimpy. Si Hitesh. Si... Nakaw, may bago ng friend. Ayan, may nagpapa-shoutout. Sino siya? Ayun, mamaya mag-shoutout ka namin kung sino ka man. So, yan guys, please comment ready para naman simulan na natin ng ating first game na hangman. Sino ang friend mo? Comment ready. Friend mo talaga yan? Ayan, marami nang nagre-react. Kay Anjan eh. Andyan eh. Friend ka daw ni Miss... Ayan, ready na si Jana. Andyan eh. Ay, sabi ni Ray Mamaril. Sa Karyas, ang lakas makalalaki ng tumbler mo. Babu Ruby. Siyempre. Color pink. Fearless. I love pink. May dugo pa rin ako Ayan, na ano eh. Alam mo halo, naman, kay Paul Babu, Ambat. may So, dugo tayo. simulan na natin ang ating hangman. In 3, 2, 1. Labas na. Ay, napakalapit mo, Kuya. Guys! Ay, sorry. Hindi. Guys! I-send nyo sa aming Facebook page yung mga Ayan, picture ready nyo. na si Lordan and si Christine. Yes, Sumagot yes. na si Jana, sabi niya medium. No, sabi ni Jana, Medim. Guys, ayan, nakikita nyo ang ating pot money ay 300 pesos na Ayan. po. Hites said that low on energy today, may not comment much Why? today. Because he's not feeling He's well. sick. Are you sick? Because Ayan, sabi ni Jana and Ashel, medium. Pati si Ma'am Sheree, medium. So, magme-medium tayo Hitesh, ngayon. I have a question. Do you want send Ayan, ang ating unang category ay famous brands. So, dapat dalawang Yes. logo lang ang mapaputok nyo. Do you want para senta mo? Ayan, so ang highest pot money natin is 300 pesos. Ang ating pot money today ay 330. Yung pot money ngayon, 300. Ayan, so kapag nakuha nyo ang mga sagot na walang pumuputok na lobo, ay pwedeng mapasa inyo ang ating pot money. So, ang ating category ngayon Halo kay Alex Gaviola and kay Congressman William Hardy Santos Arnonobal. In short, Kit. Kit! Kit! Yung internet ko! Ayan, halo kay DR Tanyan. Ayan siya. DR Tanyan. Ayan, i-flex naman natin yung maganda nating mall. Yes, i-flex lang namin ang aming nagpe-prepare na kami kasi for Christmas. Kayo guys. So, ayan. Nakikita nyo ba yung mga dwarf na yan? Kilala nyo ba kung sino sila? Diba? Tsaka So, yan. tawag dito, Yeah. shoutout dun sa dalawang nagulat kanina. Oo. Sobrang lupit tumalon sila. eh. Ayan, Ganun. halo. So, yan, sumasagot na sila. Sabi ni Jana Eto, sabi ni and Hitesh. ni Christine, letter A. Ruby, what's your question? I have a question. Do you want a paracetamol? Parazentamol. Para Zenta mo. Letter For your A, health. sabi ni Jana and Christine. Sabi Hala! John. May pumutok na, guys. So, isa na lang ang inyong tiyan. Galit na galit eh. Hala! Kasi sayang yung pot money natin, di Wala ba? nang pa, baby. Motorola kasi Yes. Hindi siya sayang kasi lalaki siya. Guys, mag-teamwork na kayo kasi sabi ni Christine para Serrato, makuha niyo yung letter pot S. money. Sabi ni Christine Serrato, letter Messenger. Messenger. Ayan.
hindi raw siya makakapag-comment ngayon, pero ang haba ng Guys, yes make niya. sure, sigurado kayo sa mga letters na ini-input nyo, ah. Sabi ni Polambat, letter O. O. Okay, may letter O. Guys, kailangan 2 balon lang ang Sabi ni mapapaputok nyo. The Artanians, Joan Serrano, Nguyen, letter E. Ayan, alo, Miss Jazzy. Ayan. At sabi ni Adrian Fernandez, letter P. Guys, 2 lang yung balon na pwede niyang mapaputok. P. Make sure. P. Sigurado kayo sa mga letters na binibigay May sagot nyo. na, guys. P. Sabi ni D.R. Tanyan, Pen shop. Pero may nauna No, yan kanina. letter P if daw, ever. letter P. Try natin letter P. Guys, P. pag mali yan, ha. Ano yung big Ay, win? may big win. Joke lang yan, ha. Joke lang yun Sabi Sabi na ni, Ali Rhodes. Letter, hindi siya Ali. Ali Road. Ali, Oh, yes. sabi ni Yan, kung kayo ang nakahula, may lalabas na big win. Letter B. Letter B. Wala nang letter A, ah. P. Oo, sabi nila eh. Sabi ni Ri, I, Dapat wala Okay, guys, isa na lang ang chance nyo para makuha ang ating pot money today. Wala na kayo. Screenshot nito. Kailangan, wala na kayong mapaputok na lobo, guys, para Okay. mapasa inyo ang aming pot money. Wala na kayong mapaputok na lama. Kung hindi naman kayo pinalad sa Patman, ipapala din naman kayo kasi Marami pa tayong games. At Tsaka saka pwede pa kayong manalo. Baka gusto nilang ipunin yung pot money. feeling ko din. Hindi lang nila makuha. Ang dami nilang reason. Input, sabi ni. Ano pa? Guys! Meron na bang sumagot ng letter S? Sabi ni Christine, Input letter S. Letter F. At maisingit ko lang guys, nangangailangan kami ng fieldman ngayon. Walang letter S. Ayan guys, wala na. Ayan! Sabi ni Sara Ryan na ang ating pot Christian. money. Dahil nakaputok na. Sabi ni Christine Joy Serato, letter T. Meron na ba? T? T. Wala na, hindi na nila nakuha. Sabihin nyo naman. T. Wala na. May mga napaputok na silang lobo. So, goodbye na. Ayan, may letter sa T. ating pot money. 400 na yung Patman bukas. Yes, so bukas magiging 400 pesos ang ating pot money. Ayan, ang daming comment ni Christine Joy Serato. Letter I daw. Sabi ni Paul Glendower. Wala. Try natin letter G. Letter G. Sabi ni no. Yes. Ah! Hindi siya Glendower. Hindi rin siya Irish. Chevrolet, Irish sabi. Stone. Tama. Ang galing mo. The Pwedeng Artanian. Ito Chevrolet. siyang audience. Sumagot na si Chevrolet. Mr. AJ. Sabi niya Chevrolet. Chevrolet. Sa ating mananalo, pakikita Tsaka si Lordan. Letter R daw. Letter R. Oy. Yan. Letter Letter C. Letter H. H. Letter V. And letter L. Oh. Ayan. Sayang naman. So, congratulations. Sino ang nauna? DR Tanyan. DR Ayan. Tanyan. Sumunod si Mr. AJ tsaka si Lordan. DR Tanyan, Sayang naman yung yung pot money. Pero okay lang guys kasi habang tumatagal, walang nakakakuha, mas lalong lumalaki. Halo kay Miss Kylan Gavieres. Hello, Miss So yan guys, please comment kung ano ba ang category yung gusto nyo. Easy, medium, or hard. Sabi ni Lordan Genova, letter C. Wala pa ha. Wala pa ba?
So, anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Comment, Guys, comment. check muna tayo. Ipapaalala ulit namin sa inyo bago namin impusahan ang laro ay mag-send kayo ng selfie sa aming Facebook page. Yes. Nang naka-hike or heart. Hike. Kung kanina kayo nakakampi, kung sa akin ba o sa kanya. Ay, kantay nyo daw yung Neneng B, sabi ni Samir. Ayoko ng Neneng B! Sabi ni Dior Tanyan. Ang sarap. Yes, kasama ko si Kael now. Si Rosas Kael ka pa. Ula ba yan? Yeah, Kael yeah. Ula, Dior Easy daw. Tan. Ay, hard. Hard. No, Yes, not hard. sumagot si Jana ng Kanyang heart. Si katawan. Ashel din. Ang sarap. So later mag-ano tayo. Ano yan? Ayan, sabi ni Adrian. Adrian lang kasi yon, lol. Niloloko mo kasi siya. So yan, mag-heart tayo ngayon ng ating category ay video games. So feeling ko alam nyo yung lahat kasi naglalaro kayo. Yes. Hindi ko naman dyan niloloko Uy, nagsasawa na ako sa boses ko. Ayan, sabi ni D'Artagnans. Oo. Easy Ah, yun. si Kael Ula pala yung kasama niya. So, Sino? hello Sino? sa inyo Sino? dyan ni Kael. Sabi ni Hitesh. Sino? Oh. Ah, Saan? si Ertan yan. Saan mo? Pinaghahanap na po ng So, barangay yan si Kael. yung Ilabas letter nyo na. O. Parang busy si Kael, no? Busy ba si Kael? Pasabi kay Kael kung may mga nakakilala sa kanya, most wanted na po siya. Hindi, ibang Christine to. Si Sito to. Sabi ni Lordan. Bakit? Pag nagbabalik of si Kael, may Clans. Christine. Sabi ni Christine, letter I. Try natin ng letter I. Walang letter ang Sabi ni I. Hitesh. Wow, nagko-comment si Ted. Gumaling na sa Senta Mall. COC. Ay! Hindi siya Clash of Clans. Hinahit mo pa Sabi ni Hitesh, letter P. Letter R, letter I. Lahat na ng letter. P for my partner. Oh, P for my partner. Ayan, future. Ngayon, P for my partner. Malista kayo. Sabi Hindi ni siya Clash Adrian. of Clans. Clash of Clans. Bakit siya hindi siya class? Kasi kulang. Kulang. Sobra. Yes. Letter C? Kulang. Yeah. Sobra. Ayan, so hindi siya Clash of Clans. Yes. Pero anong game ang may off sa gitna? Eh di ano? Clans of Clash 2. Share ko lang. Sure ko lang. Yes, kaya. At least tumingin kayo. Yung isa dyan, Ayan. parang walang Try narinig. natin ng letter N from Hitesh. Just one Bakit yung nyo letter ginaganyan N. si Ayi? Ayan, may letter N, guys. Dalawa na lang yung balon nyo. Guys, ang kulit ng lahi nyo. Sabi nga hindi Clash of Clans. Kulit ng lolo nyo ah. Sabi ni... Legend of Zelda. Ayan, Tam! Plants of Clans. Legend of Zelda video game. Ano yan? Sigat yan! Sigat! Sabi ni Ryan Christian Buwan. Letter L nga dyan. of Letter L. Zelda. Letter L. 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 Uy, ang galing! Uy! Hindi ko alam yan. Di ko pa nalalaro yan. Anong Sa laro ano yan? to? Anong laro to, matagal na yan. Ryan? Barilan Sa ba to? Game Boy pa ata yan eh. Ayan, sabi ni Christine. Letter Z. Ayan, Z for Zen. Ganda ng smile Oh, niya eh. sabi ni Lordan, ang galing daw ni Ryan. Ayan, tinitimpilan niya na po Try yung dala natin kong ng kape. letter E. Ayan na naman si Jomar. Mr. Jomar, kung wala kang nare-receive ay mag-message ka lang sa Facebook Oo nga, naload page. na ng Petron yan. Ikaw sa Petron. Oo, na-load na daw ng Petron yun. Para siya lang yung di naka-receive ng Ayan, sumagot na rin si Paul ng Legend of Zelda. So, ay RPG daw siya. pala yun. RPG. Alam mo yung Try natin RPG? ng letter So, E. ilabas na natin. No! Role-playing. E. Ang RPG ay... E. Ang RPG ay Yun kotse yun, di ba? Hindi. Role-playing games. Ay parang ano? Parang... GTA. E. Yup. Tsaka ano? Game Boy daw. So, try natin letter G. Yung bang... G. Sims? Hindi. Yung barilan, yung... Call of Duty? D.
Hindi. Letter D. Yung chicken. Ano yun? Yung chicken dinner? Ayan. So, Legend Battle of Zelda, PUBG. congratulations! Ryan Christian Buwan Music. Ayan, sabi ni- Ryan Christian Buwan. Sabi ni Madrid Nathan. Nathan. Shout out po, ma'am, from Taiwan. Ayan, hello, Madrid Nathan. Sino yan? Ayun, role-playing Ano natin games. yan? So, Slogan? kanina may sumagot ng Madrid easy para sa ating third Set. category. So, yan, mag-easy muna tayo. Ang ating third set ay Sino nanalo? Ryan. Si Halloween. Pumpkin. Batang 90s lang may alam niyan. Yeah, I play PUBG. What is PUBG? It's, Player Unknown Battleground. Yeah. So, yan. Ang ating first winner ay si Dior Tanyan and ang second winner ay si Ryan Christian Buwan. So, sito kaya ang And I pangatlo? play Counter-Strike Go. Guys, hula-hula na. Hitesh, go. Let's play together sometime. No. Zen Master get jealous. Will Zen Master is Kaya looking at sabi me ni right Paul, now letter A. with killer Halloween ang ating, set 3. Si Gongwon Yoshi. Bago siya, di ba? Candy Sabi cane. ni Jana, Candy Candy cane. Cane. Candy. Ano, may letter A na. Candy cane. May letter A na tayo, so hindi siya candy cane. Yan, Hitesh, Zen Master told me that I can't play with you because Sabi ni Tesh, why is she looking at you? Who? with a killer look. Don't steal Hitesh from me, she said. Are you gay? Are you gay? Are you gay? Maybe sometimes. Candy sock. Candy sock. Try natin ang letter C. Ayan, letter C. Pero hindi siya candy cane eh. Pwede candy, pero iba. Candy corn. She has a killer's Ayan, candy corn. candy She has corn. killer eyes. Try natin ang letter N. Guys, no, N. No, I'm straight. No, I think, Rupert is gay. Rupert. Try natin ang letter D. Why me? I'm curly. I'm curly. Samir. Si Samir Manzanilla. Hitesh, Ayan, we're sumagot na just rin si joking. Paul ng candy corn. Mais And daw. letter R. So yan, congratulations Samir Manzanilla. Ikaw ang aming third Bakit meron ka dyan? winner today. Ba't may candy corn? Mais, sabi ni Ryan. So yan, sino ba ang ating winners? Congratulations sa ating winners dito sa Hangman. Hindi naman kayo uuwing luwaan dahil meron kayong load. At syempre tomorrow madadagdagan ang ating pot money magiging 400 pesos. Congratulations to Diartanya Ngayen, Ryan Buwan, Ngayen pala yun? Ay, Nguyen ba? And Samir Manzanilla. Paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, nanood natin yan later. So, ready na ba kayo sa aming word, The Matrix? Labas! Ayan. At syempre, huwag mo ibigay ang color and go. Yes. Paano nga ba ang color and go? Rupi! Patay tayo dyan. Hello! Sa mga nanonood dyan, alam nyo na ang rules. Yes, for example, At sa mga bago dyan, kunyari, meron kayo nakitang word na, ang tawag doon, candy, nas makikita nyo yung first letter sa column ng D tsaka column ng 4. Kung saan sila magtutugma, kung magkakasalubong, yun yung first letter. In short, wag niyong kalimutan mag-input Yeah. ng Kunyari, may column isasagot and kayo. row kung saan makikita Candy. ang first letter. Tapos D4, mga ganun. Yes. Yeah. Kung nagigets nyo, mag-comment kayo ng nagigets ko. copy. So yan, ang O kaya ating gets, o category kaya copy, ngayon o kaya ay noted. Christmas Men. symbols.
Ayan, ano kayang Christmas symbols ito? Hey, Hitesh! And syempre, don't forget guys, mag-heart react and like react naman kayo dyan. Kaya Kung lang. nag-enjoy kayo sa aming mga games. Sabi ni And AJ prizes. Guache, Hitesh! Angel G9. PUBG on PC or PUBG on Angel cellphone? G9. Elves ba yan? Ayan. Sumagot si Jana ng Reindeers. 11F. Meron ba? up the red Those reindeer. Reindeers 11F. Yes. Hindi po kasama ang L. Sabi naman ni Alex Elves, pero hindi daw kasama. Star, meron ba? Star ng Yes. Pasko. Star, sabi ni Jenny, E12. And from Alex, sabi niya, Candy. Nagkamali si Jenny, hindi Candy, A1. Letter Meron H, bang yung candy? E12. Mali si Jenny. Walang Candy. May kasama yung Candy. Santa. May kasama yung Santa. Ayan si Miss Jazzy. Sabi niya, Santa Claus. B12. Sige, consider na si Jenny. Santa Claus B12. Ayan, kinorekt ni Alex. Sabi niya, Candy Cane A1. 21. A1. So yan, si Samir naman. Sabi niya, Heaven. Santa Claus Sabi ni B12. Nakita na si Jazzy. Jabi ka. Ha? Sa Ayaw Santa nga pala. Claus. Sabi ni sorry. Gabi ka ba yan? Si Gabi ka ba yan? Heaven. Sabi ni Gabi ka, Walang 11. heaven. H. So, meron pa tayong tatlo. Yes, Isang meron ng bulaklak, Candy isang Cane, puno, Reindeer, At isang symbol. Angel, Ayan, nilabas na and po ang Star. pang North Pole na jacket ng ating master. Wala tayong heaven, guys. Kita sa may lupo. Yes, walang heaven. Heaven? So, may tatlo pa, Ayan, tama? sabi ni Alex, 11I, poinsettia. Ano yan? Poinsettia. Ayan. I don't know that. Poinsettia. Yung halaman. Yung nasa Christmas tree. Yes. Yung color red, yung ganto. Di mo alam yun? Ah, wala kasing ganyan sa amin eh. Ayan, sabi ni Miss Oh my Jazzy. gosh! Evergreen Sa amin eh, ano eh. trees. K2. Ang Yes. ang flower ng Christmas namin, orchids. Opo. Meron pang isa. Ayan, halo-halo kay Silver Danero. Halo-halo. Silver, wala pa Guys, ayan internet. si Alex. Sabi niya, ref. 8G. Ref. Di ba lagayan niya ng ano, ng ice cream? Miss Zen, meron na Ref. yung Santa Claus. Sabi ni Alex. Akala ko lagayan ng ice cream yan. Tsaka ng mga isda. Ayan, so kompleto na No. ang ating Sabi yan, anak, Words Matrix. lagi sinasabi ng nanay ko yan eh. Sino sumagot ng orchids? Sabi ng nanay ko dyan, anak, lagay mo nga yung ice cream sa ref. Kuya, baka gawin mo. Matutunaw. This is mine, ah. Aray. Ayan, so kompleto na ang ating Words Matrix. Sino ba ang ating winners? Yes, wait lang. Si Alex yung ref. Oo. LOL sa orchids. Sino sumagot ng orchids? 4. Ako, sabi ko, yung mga flowers sa Christmas tree namin, orchids lang. Congratulations sa Ay, ating bali. winner. Nahulaan niya ang ref. Tapos may mga itlog. Ang Balat ng science is itlog. Jazzy, naku 5 points, pero nahulaan kasi ni Alex yung last word. Nagkaroon siya ng 6 points, kaya naman ang ating panalo, walang iba, kundi si Alexandra Gaviola. Congratulations! Ayan, congratulations, Alex! Pakita naman ang numbers ng mga Yes, yes. Congratulations, Alex. Baka naman So yan guys, pwede pa kayong bumawi dahil meron pa tayong 2 game ngayong araw. Alex, pa-sponsor ka naman ng isang kwintas dyan. Paparapol lang namin dito. Oo nga. So yan, syempre guys, mag-hard react naman kay Jan and like react. Tapos lalagyan ka namin ng commercial dito. Ayan, so meron pa tayong third game. Ang third game natin ay movie movie series. series. So
So yan, dito guys ay hulaan nyo lang kung ano bang movie ang aming pinapahulaan na ang kategory ay fantasy. Kahit ipadala mo na lang kay Kim. Ayan guys, don't forget mag-heart react and like react. And syempre keep on sharing na rin ang aming stream today para naman to win more prizes. Mr. Silver, wala pa rin akong internet. Mr. Silver. So yan, anong movie kaya to? Yes, it's so bright today. So Sunny. Kasing ganda ng girlfriend ko. Girlfriend. Ayan. Gel. Sabi ni Ryan, Jumanji. Ayun, tas lalabas, E.T. tas lalabas yung St. Peter dyan. Aladdin. Aquaman. Aquaman. E.T. Pacific Rim. Hindi. Ano ang tamang sagot, Zen Master? Hindi siya Enchanted, hindi rin siya Pacific Rim. Ay, alam ko na yan eh. Tumalon sila dyan eh. Marami yan eh. Marami yan eh. Ayan. So, ano ang tamang sagot? Marami nang sumasagot. Names Ang are tamang sagot ay Power Ranger. Jumanji. At ang Aquaman, unang Aladdin. nakahula ay si Mr. AJ Guache. And Ay, di then, si Ryan? sumunod si Ryan Christian Ako si Ryan Buwan. sa akin. Ayan. Si EJ. So, yan. Sabi ni Paul Ambat, Pacific Rim. So, pwede pa kayong bumawi dahil ang ating second genre ay... Ano? Fantasy pa rin. Pansati. Fantasy. Ayan. Pansati. Fantasy. Fantasy. Pansati. Oh my God! Sabi niya ano, Pete's Dragon. Journey daw. Rig fish from Ashel Sentimo. Ten, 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 So, Pansati. Pansati. Guardians of the Galaxy. Yes, Ten, Miss ten, Ed. ten, ten, Yes, ten. tingnan sa akin napakaganda po. Yes. Ang ating next. Ano yan? Ang ating next. Mabagal ang internet ko. Guardians of the Galaxy Volume 2. Sabi naman ni Mr. AJ, Volume 3. Volume 3. Ano ba ito? Ano kaya yan? Guardian of the Galaxy 1, sabi ni Paul. No. No, no. Pan's Labyrinth. Ay, maganda Meron na. yun. Napanood nyo na ba yung Pan's Labyrinth? Meron nang Labyrinth. Char. Napanood mo na Ryan, yung Pan's Guardians Labyrinth? of the Galaxy daw. Aray! Napanood mo na yung Pan's Ang Labyrinth? sagot ay Sagot sa akin. Guardians of the The Galaxy. Ano, Kim, Wala, ulit. ayoko na, Kimpi. tinamad na ako. Panoorin nyo na lang sa live kung ano yung tanong ko. Hindi pa, hindi ko pa napapanood. Ayan. So, Kung ano man yung congratulations. sinasabi mo. Sino ang nakahula? Si Ryan Christian Ano meron? Buwan. Ani. O sige, kayo na magsalita. Wala Wow, namang teka lang. pumapansin sa akin eh. Kaya nyo na yan. So, ang ating next genre ay fantasy ulit. Teka lang, may nag-post sa akin eh. Teka lang. Ayan. Babasahin ko lang yung nag-post sa aking wall. Teka lang. From my baby loves. Oh. Words could not be enough to describe all my love for you. Pero ikaw na lang yung lalaking super bait at never akong niloko. Boom! Guys, Boom! ayun na. Totoo yan. Teka lang. Kilig ka naman. Super swerte na nakilala kita kasi sa'yo lang talaga ako naging komportable sa lahat. Tama na. Thank you sa Tama lahat. na, live na. Game Happy na. Sabi ni 5.2. Silver Aquaman. Hi loves. Happy Ginagawa ng sex bomb. Happy 5 years and Ano 2 daw? months. Thank you so much. Ano yun? Sikit. Sikit. Fast and the Furious, Hobbs and Shaw. Napaka-sweet naman. Star Wars. Ay. Okay.
Fast and the Furious 7. Teenage Mutant Ninja Turtles Out of the Shadows. Ayan, so ano? Star May Wars. nahula ba? Fast and Furious Hobbs and Shaw. Seventh Son. Maganda din yung Seventh Son. Okay, so wala pang nakakahula. Panalo na ba ako, Panalo, Ryan? di ko narinig panalo ka na, eh. Ryan. So, yan. Sino ba ang ating nakahula? Sino ano bang tamang sagot, Peter? Wala pa nakakahula. Ano ba yan? Ano bang ano to, Miss Sen? Patingin ako. Ay, wag. Ay, wag. Yes. Wala nakakahula. Wala pa daw guys nakakahula. Fantasy. Wala pa. Wala Yes. pa. Announce ko na ba dito? Ano ba sagot ni Ryan? Ano ba sagot ni Ryan Buwan? Ano sagot Anong ni... tamang sagot? Ano sagot Banana. ni... Ano sagot ni Banana. Anong banana? Ano siya kanina, second set. Yes. Ipakita Anong mo, banana? Miss Zen. Master. Wala na, buksan ko na yan. Wala nakahula. X-Men. Sabi ni Madrid Nathan. Kin. Madrid Troy. Nathan. Labas mo na. Oh, dahil wala namang humuhula. Shazam. So, ang tamang sagot ay Suicide Walang Squad. nanalo. Ayan, mukhang nahirapan sila. The house with the clock in its walls. So, ayan guys, walang nakahula. So, walang nanalo ng ating third movie. Wala kayo? Walang Wala kayo? nanalo sa ating third set sa movie series. Kaya naman, congratulations sa inyong Oy, kung may honesty. technique kayo, may AJ technique din kami ah. AJ Guache and Ryan Buwan. Congratulations sa inyong mga honesty dahil nananalo kayo with a pure heart. Ayan! So, ang ating next, ang tawag ito? Game. Kinabahan ako doon. Game ay ang Art Attack. Drawing nila, kanta mo. Siyempre, wala na puntos at title. So, yan guys, ready na ba kayo? Kanya-kanyang ano to ah, kanya-kanyang strategy to ah. Oh, yung strategy na hindi nandadaya. Oo ah. Ay, dito na, may mga Akin yan. Tumawa si Ryan, nakarelate. Ayan. So, yan, syempre mag-hard rock na kayo. Hard rock. Minsan ang ating category ay 90s po. 90s ang ating category. 90s daw. Yep. 90s. 90s. So, yan, simulan na natin. Wait. Sa akin ay... Ang lapit pala ng mukha ko doon. Hindi naman. Hanggang yung FB. Yes, naghang FB. Ang galing. Katya! Buti na lang. Ay, nag-drawing na ba kayo? Ang ating category ay 90s songs. First line lang ang hula nyo at tatlo ang ating magiging winner. Maaga pa ng winners. Maaga pa naman guys. It's now 12:48 in the afternoon. At syempre, 3 winners, 3 points dapat. Ayan guys, so huwag niyo kalilimutan i-share ang ating live stream ngayon. At syempre, do not forget to like and react. Grow old with you! Yes. Una dyan si Alexandra. Walang lumalabas sa I met akin you na 20 sagot. years ago. Ha? Mali yun. Mali yung... Basta draw with
lyrics nyo. Mali yung lyrics nyo. Kaninong kanta yan? Yung sikat na Grow Old With You, guys. Grow old with you. Dali-dali yun, ah. Mali yung sagot. And Iris! And I give up forever to touch you. Ryan, 1 point. I wanna make you smile whenever you're sad. Carrying around when you're as far as the span. Nakakatawa naman yung kay Rupert mata. Iris. Ay, yes. May nag-grow with you. Ayun, si AJ Guache. Di ba yun ang talaga yung fans dati? Inano lang ni Daniel Padilla. Ni-revive niya. I wanna make you smile whenever you're sad. Wala na. AJ, 1 point. Hindi siya Superman. Hindi siya Superman. Parte siya ni Superman. Tawag kay Superman? Superheroes! Mali. Wow. 1 word. I wanna grow old with you. I wanna die in your arms. Kinikilig naman ako. Hero! Hindi lyrics yan, so sasagot ako. Ay, sorry. Ah. Ay, sagot. Ayan, tama si Zenith. Hero. Anong first line ng Hero? Kaya, tumitingin. Hindi ako tumitingin, hindi ko alam yung dito ako nanonood. Daya. Ano, daya. Don't need explanation. Sabi ni Diartan, nauna si Samir. Samir, hero. Ayan, there's a hero. Samir, 1 point. 3 points lamang, guys. Would you dance if I ask you to dance? Hindi po si Enrique Iglesias. Huh? Heal the world! Very good. Sabi ni Ryan, there's a place in your heart. 2 points, Ryan. Sabi ni Hitesh to Zenith Gatula, I can be your hero, Yan ba yan? baby. Sasagot yan. I can kiss away the pain. Tama. Oh, pero hindi yun yung first line. Nasa chorus na kayo, guys. I will stand by you forever. You can take my breath away. Ayan! Baby, 1 more time! Tama ba? Sabi ni Alexandra, oh baby, baby. Andito kaya yung first line? How I was supposed to know. Alex! 1 point! Yung kay Ruby. Wala na akong mga ibang words. Hirap. Baby, 1 more time. Oh my gosh! Shape of my heart! Tama? Rupert? Si Alex, nauna sa Shape of My Heart. Baby, please try to forgive me. Alex, 2 points. Yan. 2 points na si Ryan at si Alex. Shape of My Heart, nauna na po. Bazaar Love Triangle, hindi po. Yup. Blow me. 1 last kiss. Hindi. Gano'n mo pa. 1 lovely day. Malapit na. King and Queen of Hearts. Sino? Tama ba? Oo ba? Sumugot niyan. Oo nga no. King and Queen of Hearts, sabi ni AJ Guache. We're the King and Queen
of Hearts. Tama si AJ, 2 points. Halo kay Kenneth Ferrer. Sabi niya, it's been a long time. Ayan si Ryan, One Sweet Day. One sweet day. Sabi ni Ryan, sorry, I never told you. Congratulations, Ryan Buwan. You are our first winner. I love everything. King and Queen of Hearts. Ayos. Ito naman yung mga comment eh. Nabibitar ako eh. Nalalanggam yung ano. May nakikita kong langgam. Sagot kayo. Okay, so 12:55 in the afternoon. Maaga pa, guys. Ay. 4 words. Yung kay Rupert. Anong ginagawa niya sa baby? Slide, baby. Fly baby daw. So, meron na tayong first winner. Si Ryan Buwan. Hindi po, 4 words po. Ano yan? Cheer dance? Cheer dance daw, Rupert. Dance with my father. Baby, I love you. From the day I arrived on the planet. Hindi po, guys. Dito pa naman nag-ano sa comment. Sumasagot kami sa ano. My queen. Ano ba yan? My heart will go on. Cheer dance daw yung kay Rupert. Tapos my heart will go on. Fly like a bird. Hindi po. Alam nyo yan. Kinakanta yan sa mga contests. Ayan, ang ganda talaga ng mga elves. Kung kayo, Rupert, hindi mo natadagan yan? On the wings of love. Hindi mo natadagan yan. On the wings of love, looking through your Lion eyes. King daw, sabi ni Ryan. Lion King. Lion King. Pwede. Ha ha ha. Okay, meron na tayong isang winner. May hahabol pa ba? Simbahan to eh. Parang di mo yung daw ang tao. Oh, anong ginagawa pag binubuhat? Another term. Synonym. Always be my baby. Yours one day. Hindi po. The climb? Somewhere down the road. Tama? Hindi po. Absyon na walis di bago. Ah, de Benga. Ayan si Alex, somewhere down the road. Ay, somewhere down the road. Nauna na si Samir. We had the right lap. 2 points, Samir. Dagdagan mo kasi. End of the road. You raise me up, sabi ni Ang galing. Tama. Ryan Buwan. Galing na Ryan. Kaso pala yung spelling. Parang hit niya yan ni Ryan. Hit ni Ryan. You raise me up. So, ano ang first line ng You Raise Me Up? Ayan, si Mr. AJ. When I am down, and oh my soul, so weary. Wait lang, tignan ko kung tama ang sagot. Yes, tama. Kaya naman, 3 points, Mr. AJ. Ikaw na ang aming second winner. Ano ba yan? Oh my gosh! Babasahin niya. Opo. Joke lang yun. Ayan. So, sabi ni... Ouch! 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 Ako na ang single when I am down and Oh, tapos na po. Nahulaan na po ni AJ. Okay, isa na lang. Si Alex at Samir may 2 points na sila. 2 minutes na lang before 1 p.m. at saya-saya na naman tayo. Yes! Raindrops keep falling on my head. Hindi po. 4 words. Grabe. Nanghina ako. Nanghina ako bigla. Rupert, hindi ko makita. Lang. Sitting by the window, listening for your call. Hindi po. Ang cute ni Miss Kim. Ouch daw. Kim P, break it down. Hindi po.
4 seasons in 1 day. Hindi siya. Foreign. Be stiff. 90s po ang ating category, ha? Yes. Seasons in the Sun. Tama? Sabi ni Zamir Manzanilla, goodbye to you, my trusted friend. At dahil dyan, kompleto na ang ating set of winners. Sayang yung sa akin, ano to, Hairless Whisper. Ayan, dahil 1 na. Kaway, kaway, kaway. So yan, kompleto na daw ang ating set of winners. Sino-sino ba sila? Siyempre, congratulations. Sino ba? Sino Nagulat ako. ba? Actually, I fell for you already. Sabi. Okay, so congratulations sa ating mga winners. We have Ryan Buan, AJ Guache, and Samir Manzanilla. Ayan, katunay-tunay na talaga naman napakagaling nyo sa ating mga palaro. Kaya naman, Tapusin mo na! Bilisan mo! Yes, at syempre, ha? At syempre, yes! Thank you so much sa lahat ng mga tumutok. At kita-kita tayo ulit tomorrow at malapit na ang aming Christmas party at meron kaming isang pasabog Yung mga sa selfie. Christmas party. Kaya naman, abangan nyo yan. At inyong mga selfie, merong prizes yan, guys! Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito ng tambayan tuwing tanghali ang nag-iisang Beyond the Sun Club! Bye! Dami niyang alam See eh. you tomorrow and congratulations to all the winners. Yes. And stop streaming. Yan ay patunod. The Answer Club.